sa inyong harapan! Good morning, guys! Thank you pala sa mga nag-subscribe at nag-like sa aking YouTube channel, Angelica Diborja. Thank you! At monetize. Ay, hindi pa pala ako monetize. Ako pala ay may ads pa lang. Hindi pa ako monetize kasi kulang ako sa ano. Hindi pa ako pa. Malapit ako mag-monetize sa aking YouTube channel. Ngayon araw nito ay mag-unboxing ako ng aking order sa Lazada. Lazada. Dito ako mag-order. Lazada at yung Shopee. Nag-order ako doon. Ngayon, Lazada. Unboxing natin to. Yun, guys, wala na akong gonte. Pupunitin ko na lang. Pupunitin ko na lang ang boxing ko sa Lazada. Yan. Ito ay halagang 200 plus yata ito. 200 plus. In-order ko sa Lazada. Yan, pawisan ako. Tcharan! Wala akong konting. Sana ito'y gumana. Wey! Ito. Ay! Walang gunting. Hindi ready ang aking pag-unboxing kasi wala akong gunting. Nakakarating lang ito kanina, guys. Alam niyo kung ano ito? Doorbell! Doorbell to. In-order ko sa Lazada. Doorbell! Kasi pag minsan tulog si Mamita, kasi kanyang tindahan may nabili, tapos meron tao. Ako'y nasa loob, nandito lang ako sa ano. Hindi namin pakinig na may tao pala na ano, may natawag. Ayun o guys, hindi ko masira ang karton. Ayun. Ayun. Ayun, nasira ko na. Ayan. Ito guys, ang unboxing ko. Unboxing for Lazada. Ito. Yan. Sana gumana. Sige nga, tatry nga natin kung gagana. Bubuksan na natin. Ito ay doorbell. Doorbell ito mga guys. Ala. Yay! Naka-ano siya. Naka-stapler. Kakatakot baka bumagsak lalong di umana. Ito. Ayan. O, meron siya. Yun. Dalawang kanyang pindutan. Pwede ito sa gate, na doon sa gate. Pwede ito sa tindahan ni Mamita. Itong isa sa tindahan ito sa gate. Ito, papasok ko namin dito sa loob. Kasi po si Mamita, nandun sa kwarto nila, doon nagsisilpon pag minsan, hindi kita na may, hindi parinig pala na may tao na nabili. Kaya, siguro nung pag ito, ding dong! Ding dong! Yan, kompleto naman guys ang aking unboxing. Ay, ang aking ano, in-order. Ay! Nalaglag. Nalaglag. Nalaglag guys yung aking ano. Yung aking. Yung aking ito. Maliit pala to guys ang ano. Ano ba to? Battery. Saan ito yung lalagay? Ito ay sinasaksak. Ah, dito. Dito yata, tigisa. Saan ba ito lalagay? Hindi ako marunong. Wala, hindi ko alam kung ano. Basta kumpleto naman siya. Dalawang battery. At dalawang ano. Kung ano nandun sa may ano. Ito nga, nandito nga. Ito. Kasi in-order ko siya kasi nga dalawa. Ang habol ko nga ito, dalawa. May nakita naman ko dun sa labas. Iisa nga lang ito. Nakita ko dun sa Lazada. Kaya ito, in-order ko. Yan guys, yun lang ang aking unboxing ngayon araw na to.
Yung Lazada, ano ka to ang pangalan nito? Doorbell. Doorbell, guys. Ito ang aking in-order. Ito yung mga ganda ng bahay, oh. Oh, ganda ng bahay. Malay mo, balang araw, ganito din yung bahay ko. Malay mo, balang araw. So, guys, mamaya ko itatry ito, guys, kasi hindi ko alam kung paano ito ilalagay ng battery. Papasok yata ito. Ayan. Ito, alam ko sinasaksak. Ito nga lalagay ng battery. Yung aking anak! Bagong gising. Alas 12. Alas 12 ng tanghali, siya ay bagong gising. Sila ay nagising mga alas 12, gano'n, mga pahapon na. Yan ay bagong gising lang yun. Sa gabi naman ay sila naman mga gising. Kaya pag minataho lang aso, sila ay silip agad sa bintana kung sino may tao. Okay. Hindi ko alam, guys, kung paano to papasok. Ay! Utas! Nasira ko ako. Siya, ito lang, guys. Mamaya ko ito anuhin. Itatry. Kung okay. Yun, guys. Thank you pala, mga guys. Sa mga like and subscribe nyo ulit sa aking YouTube channel, Angelica de Borja. Bye-bye! Yan, guys. Try ko kung anong tunog. Yan. Ayoko yan. Pambata. Para naman natawag. Ang dami palang tunog siya. Ayoko niyan. Ang dami naman tunog. Para naman ano kaya. Yun na. Yun, guys. Meron na siya. Gumana na siya, guys. Saka, ito yung ano, naano ko na siya. Yun, dalawa. Ginamitan ko pa siya ng kutsilyo, guys, para siya mabuksan. Kasi kanina, hindi ko siya mabuksan. Eh, ngayon, binuksan ko siya. Kasi nga ito yung, ano, ito, binuksan ko siya. Ginamitan ko siya ng kutsilyo. Eh, ngayon, yun ang tunog niya. Ayun. Yung guys, gumana naman yung aking in-order sa Lazada. Thank you pala kay Manong sa nag-deliver nito. Thank you, Manong. Yan, gumana siya, guys. Ito sa gate. Yung isa naman ay sa tindahan. Ayun, guys. Thank you. Yung guys, gumana naman yung aking in-order sa Lazada. Gana naman siya. Ayun. Ding-dong. Yung guys. Okay guys. Gumana ang aking order sa Lazada. Thank you pala. Very much. Thank you very much. Thank you po. Thank you. Like and subscribe sa aking YouTube channel, Angelica de Borja. Bye-bye.